Yan. Ito yung mga gagamitin ko sa aking makeup tutorials. Ito yung, syempre gagamit muna ako ng ng mga base. Tapos yung, ayan, essence base pa rin, ng Gracie, tone up base. Tsaka ito yung ginagamit ko. Tapos mamaya, yung aking Hello Kitty iron. Yan, cute. So guys, start na natin. Let's go! Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening to all. Konnichiwa, ohayo. Medyo pa ako. Ang gagawin ko ngayon ay makeup tutorial. Magme-makeup ako using Hello Kitty makeup from DAISO. Yung 100 yen shop. Parang $1 shop sa mga ibang lugar. Tapos ito, yung binili ko doon sa DAISO. Tapos ito yung eyebrows. Tapos, later, I'm gonna use my Hello Kitty iron. Yan. Cute, diba guys? So guys, sisimulan natin ang pag-makeup ko using doon sa binili ko sa DAISO. Ito guys. Guys, start natin sa base. Lalagay muna tayo ng base using my phone. Ganito kasi ginagamit ko. Kami ginagamit ko na everyday makeup ko. So another one, yung essence base BB. Since hindi naman hapon naman na, kaya okay lang naman kahit hindi ako nalagay nito. Nalagay ko pa rin ang BB essence. Parang na din, parang foundation na din. Na meron siyang SPF 33. Ito yung aking ginagamit for everyday life. And then, hindi ko na pala nagamit yung aking makeup removing sheet. Hindi na, kasi mamaya na lang. Susunod natin ay, kasi hindi ako masyadong nagme-makeup ng mga masyado. Ito, bubuksan natin ito. Cute, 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 guys. Hello Kitty. Yan. Ito yung eyeshadow para sa natin. So, gagamit tayo ng unahin natin yung base na red. Ang cute na. Hello Kitty. Tapos, yung dark brown dito sa baba. Para magkakulay na yung mata ko. Ang ganda niya guys kasi makapit din siya. Kasi may favorite ko talaga ang Hello Kitty. Ever since, Hello Kitty na talaga. Nung bata ako, happy savers ko lang. Kulay na yung mata ko. Tapos, and then, mamaya na yung cheek. Unahin ko na muna yung kilay ko kasi wala akong kilay, yung pangit. So, ito ulit sa DAISO ko rin binili. Ang kilay Kikay. Ito guys, oh. Maliit lang siya. Ayan, di ikot. So, unahin ko yung kilay ko. Tingnan niyo guys ako magkilay. Ay, ang ganda.
Ang ganda niya. Oh, di ba? Ang ganda niya, guys, iguhit. Diba, guys? Ang ganda. Daan pa natin. Yan, may kulay na ako. Tingnan mo. Ganda niya. Oh, diba? Nice. So, yung isa naman, ganyan lang ako, guys, Ayan siya. Tapos sa taas. So, since maganda yung tip niya, madali lang siya iguhit. See? Ganda na ng kilay ko, guys. Hintay na ba, guys? O, yan na. Parang maliit pa siya. Yan. Okay na yung aking mata, ang eyebrow. Okay na yung aking bandang taas na mata. So guys, ayan yun. Sa eyebrow, sa mata ko. Buksan natin yung isa. Ito yung brush. I-brush lang natin ang konti. And then, buksan natin yung sa cheek. Powder cheek. Ito, guys. Hello Kitty ulit. Hello Kitty. And then, itong aking na pink din. Ito parang light pink lang ang light pink lang siya, kaya pang everyday lang talaga. Parang natural look lang siya. Parang natural look lang siya. Okay. Done na. And then, etong ating lipstick. Ito, ang cute. Ang cute niya. Look. Ang cute niya. Tapos red. So guys, ito lipstick natin. Cute.
Yun na guys. Anong masasabi niyo sa lipstick ko? Na Hello Kitty. Ayan guys. Ito na. And then, dagdagan natin yung cheek. Sa cheek. Light lang siya guys, yung sa cheek. Ayan, ito na ang aking makeup tutorial. Ayan natin yun. Ayan. So, what do you think guys? Diba? Ang cute? Ano lang siya? 100 yen lang siya. So guys, maglalagay lang ako ng mascara. Ito yung aking mascara na ginagamit. Maybelline. Favorite ko yung Maybelline na mascara. Pilik mata ko maliit lang. Hindi siya malago. Ayan. So, ito yung tinry ko ngayon na Hello Kitty light makeup lang from DAISO. Na ang cute naman siya talaga. Look. Mga cute naman. So, all pink. And then, i-aayos ko lang ng iron yung buhok ko. I-iron ko lang sandali. So guys, ito na yung outcome ng aking pag-iron ng buhok ko. So this is it. Ito lang yung mga ginamit ko. Mura lang. 100 yen lang. Plus tax. And then, yung everyday ko lang. Ito lang. No other. Kasi yan. And then, plus lang yung aking Everbilena na mascara. Lipstick. So guys, this is all for today. Hope you like this video. This is my first video since I got my channel monetized. So I hope you like guys. And please don't forget to subscribe, like this video, and comment down below. And hope you like this video and my makeup. Sana nagustuhan niyo. Thank you so much guys. See you again next time. And please don't skip the ads. Please support me and my channel, Nancy DI channel. Thank you so much everyone.